Hello mga Inyans, no? Andito tayo ngayon maya sa sa Bristol, no? Bristol, Dagupan, no? Dagupan, Pangasinan. Ngayon mga Inyans, no? I-video ko lang yung mga motor na available dito sa may Bristol, Dagupan, Pangasinan. Tara mga Inyans, no? Silipin natin. Dito lang sa mga Inyans, sa may halos tapat ng Nazareth General Hospital. Yan, may 7-Eleven dyan. Ayan. Tapos dito may St. Joseph. Ito yung Bristol, oh. Ayan, Bristol motorcycle yan. Ito yung mga mga yung mga Inyans, no? Tingnan natin dito yung mga mga motor nila. Ayan, dito siya mga Inyans, oh. Bristol. Ayan mga Inyans, oh. Ito yung mga ng Bristol mga Inyans, no? Mga itsura ng motor niya. Ayan, may nakalagay na dito. Bristol motorcycle, no? Ayan mga Inyans, oh. Ang pangalan natin mga Inyans is Maxi 160. Ayan. Maxi 160. Ayan yung niya, naka gold jack sa likod. Ayan. Tapos yung katabi niya is ATR 160. Ayan. Ito yung mga mga motor ng Bristol. Tapos yun naman is FTR 160. Ibang klase ito. Tapos yung BH na yun na lang ito. Ayan mga Inyans, oh. Bristol. Dito sa last mga Inyans, ito yung mga niya, 160 na CC. Ayan. Ayan mga Inyans, Bristol. Tapos pakita ko ito mga Inyans, pakita loob. Ayan Inyans, oh. Ito yung nasa yung Bristol na yan, 160 ito. Tapos yung mga big bag na yun sa big bag ng Bristol. Ito po lang ulit. Ganun sa akin sa isuri ito dito. Ito big bag niya na. Zuntis. Zuntis sa po adventure. Dito. Mayas na ito yung mga itsura ng mga Bristol na motor dito sa loob ng dito sa may Dagupan, Pangasinan. Pag naman yan, silipin natin ito pag mayroon tayong matatang oras na yung mga motor dito. Okay Mayas, no? Salamat sa mga God bless everyone, more power to you sa nasa